Guess who's back, back again. Guess who's back, guess who's back, guess who's back. So what is up mga boss? It's your boy Boss Cirque back again. Mga boss, magbabalik na tayo sa ating mga reaction videos. At mukhang ang gulo-gulo na, no? Ang gulo-gulo na ng mga ganggang at ganggang buster, no? So mukhang kailangan na natin silang mas guluhin pa. So anyway mga bossing, ayun no, pagpasensyahan nyo na po at kung ako'y medyo nagpahinga ng konti. Pero ngayon, tayo nagbabalik na mga bossing. Maraming salamat po sa patuloy na sumusuporta pa rin sa atin dyan mga bossing. So, eto na nga. So si Ares, mukhang may nagkaroon ng problema na naman dito kay Raydick. Diyos ko kasi, pipili ka na lang ng kaibigan mo. Raydick pa ang iyong napili. Pero buti na lang napakabait netong si Sob, no, si 150 dahil tinatanggap niya ulit si Ares basta humingi lang siya ng tawad. Ngayon panoorin natin yung in-upload ni Boss Ares sa kanyang Facebook page. So ano pang inaantay nyo? Shit, I'm excited. Let's go! So yun guys, nagdito na tayo kay Boss 150. Kinakabahan ako ngayon, medyo di ko alam kung tama ba tong gagawin ko na dediretso na tayo sa kanila. Pero Anong ibig mong sabihin na? siguro ko Hinsay. Hinsay! Nakakita ka lang ng oportunidad eh. Uy, hindi. Si Eggers. Hindi naman ako nandito para manggulo eh. Ano yan? Ang gagawin mo? Napanood ko kasi yung live ni Dami Sob. ko nang di Naka-unblock na kilala, pala ako sa par. page Oo niya. nga, oo Ay, nga. Sabi nga niya ang payat kagabi, ni Boss bago siya Libang. mag-live. May sasabihin daw siya tungkol sa'yo. O, napanood mo. Napanood ko kaya nandito nga ako para humingi ng Tingnan mo. pasensya. Tingnan mo yung tsura mo. Nakapula ka pa din, no? Sad Yung boy parang kung yung si damit mo. Ares, no? Uy, Sad naligo boy na naman sad ako. boy. Kaya ako nandito para... Oo nga, naligo ka nga. Hindi mo naman nilaban yan. Oo, wala rin. Dalawa lang personalidad nito. Putik na yan. Dalawa lang ang personalidad nitong si Ares, guys. Isang sad boy, tapos isang maangas. Dalawa lang yan, pre. Ano yan, may props lang para masabi na ligo. May props. Naligo ka pero direct na yan pa rin. Oo nga eh. Oo, ano bang ano mo? Ares, ito itong ano ko talaga, pagkakaalam ko. Oo. Sobrang bait ni Sob. Oo. Kasi alam mo, tatanggapin ka niya, marinig lang yung sorry mo na sincere. Tapos tinitik advantage mo kasi sobrang bait ni Sob. Kaya naman nandito para... Para mag-sorry. Pasensya kasi alam ko naman na mali talaga yung nagawa ko sa kanya eh. Ores, alam ko kung bakit ka nagsusorry. Oh. Kasi gusto mong tulungan ka ni Sob. Kay AJ? O yun lang ba yung ano mo? Yun lang yung purpose? AJ na naman, pagkatapos mo magloko, tapos makikipag-ayos ka kay AJ. Tapos lolokohin mo na naman. Tapos makikipag-ayos ka na naman. Ay nako. Mo? Kaya ka magsusorry para lang Awit. maging kayo ulit ni AJ? Para tulungan ka ulit namin? Hindi naman tungkol kay AJ to eh. O ano tungkol saan? Oh. Tungkol na sa amin to ni Sob kasi syempre nahiya na rin ako sa kanya. Oo. Ginawa niya na sa akin lahat. Mas inuuna niya pa ako kaysa Oo. sa trabaho niya. Sinabi mo na rin sa akin yun. Oo. Ores, ganito kasi yung nakikita ko, napanood ko yung video mo. Hindi ka na sinusuporta ng mga gagang, tapos ngayon, lalapit ka kay Sob para tulungan ka. Uy, gugu. Lang to kay Sob. Muluto. Baka pwede niya tawagan si Sob. Parang Hindi, kaya ka nga gasgas na kay Ares yung mga pagluhod-luhod niya, no? Kumbaga, nawawalan na ng meaning yung mga pinaggagawa nitong taong to dahil nga sa paulit-ulit niyang katarantaduhan sa buhay. Ngarang dito eh, kasi alam ko kakausapin mo si Sob, tapos Sama kasi ng kabaitan niyo. Ano, papagalitan pa kami ng kapitbahay dahil sa'yo. Ka na sumigaw-sigaw dyan. Wala na ako sinatitiran. Hindi ko na alam saan na mag-stay. Hindi na. Balik sa ganggang. Huwag niyo naman pabalikin. Putik na yan. Kawawa rin naman to eh. Naawa din talaga ako sa'yo, kaso ayoko din namang maabuse yung kabaitan ni Sob. Kung gusto mo, pakita mo rin na kay Sob ka Oo. sorry, hindi mo gagamitin mo si Sob para matulungan ka kay Jay. Hindi ganoon. Eto, Aris eto isang tanong binlock ka na, ay inunblock ka na, di ba? O ba't hindi mo pa minessage? Di ba? O, kasi may kasi wala kapit pa naman sa sinabi sa ganggang amin eh. si Sob eh. O, i-message mo si Sob. Pag sinabihan niya kami na okay ka na, pwede kang pumunta. O, hindi ka namin naharangin. Ngayon lang kasi ako nagkaroon ng lakas ng loob ko yung CG na kausapin siya eh. Ngayon lang naglakas ng loob o ngayon mo lang napanood sa live na isang sorry mo lang, Omsim. papatawarin ka. Isang sorry lang, tol!
Dito mismo sa bahay, tapat ng bahay namin. Sabihin mo lahat ng kasalanan ginawa mo sa akin. Humingi ka lang ng tawad. Lahat yun, mabubura sa isip ko. Oh, di ba? Oo, huwag mong ganunin, Res. Mag-effort ka man lang, mag-message ka man lang, or kahit anong man lang, sanang ano mo. Di ba? Effort, di ba? Ano si Sob, isarain, tapos ngayon ka pang mahiya sa tamang gagawin mo. Oo nga. Sim, grabe yung mga salitaan Biglang ni bait-bait Kuya mo Insay ngayon. dito ah. Oh, nag-chat ka pa sa akin, Kuya Libag. Gulat ako, may kuya, pero di kita na-replyan kasi alam ko yung ano mo eh. Gusto ko lang din sanang makausap si Sob ng kayo eh. Oh. Chip oh. Sir Chip, oh. Dito si ano, Aris oh. Nakarang namin, baka guloyin si Sob, nagpapahinga eh. Ano ba, ano tingin mo? Tatawagin ba natin? Hindi, wag. Naligo na kasi hindi nagpalit ng damit, amoy mo yung damit. May shawarma pa din yung damit mo, Res. Oh. Yung buhok mo, okay na. Oh, may shampoo. Ito, may shawarma pa din. Ito, yan o mo kasi. Kaya nga eh. Hindi, pinakamaganda niya, Rice. Tulungan mo muna sa sarili mo. Oo. Oo. Tulungan mo muna, tingnan mo yung Hindi. Eto na lang. Eto. Sige, pare. Eto. Para hindi kami mapapahiya kung papapasukin ka namin o tutulungan ka namin. Bumalik ka rito nang mas maayos yung itsura mo. Magpagupit ka. Magpalit ka ng damit. May pera ka naman, Ris eh. Kotse mo, tapos bili ka damit. Uy, wag naman. Hindi, Mga nasa akin lang yung kotse mo, Res. Hindi natin suggestion ibibenta yan. Junior, eh. Hindi ko ibibenta yan. Nawa din ako kasi Oo. kaibigan din talaga natin yan. Kaso mas nawa ako kay Sob, nagagamit masyado. Oo. Yun na lang muna, Res. Kailangan siguro para samahan ka namin. O sige, ayusin mo sarili mo, Res. Wala na to, wala to. Basta naman, wala. Sige na. Kuya CJ, sabihin nyo kay Sob ah. Tulungan mo muna yung sarili mo bago ka namin tulungan, Res. Sige, salamat kuya. Babalikan ko kayo ah. So yun guys, maraming salamat kila Kuya Elbog. Alam ko, talagang pinagsisisihan ko talaga. Tsaka alam kong mali talaga yung nagawa ko kala Sob. Kaya gusto ko magpasalamat sa kanila. Kaya sana bigyan niyo pa ako ng pagkakataon ako makabawi kay Sob. Kaya Sob, kung papanood mo man to, willing akong humingi ng pasensya at humarap sa'yo ng tao sa tao. Kaya handa akong baguhin yung sarili ko, mapatawad mo lang ako Sob. Hindi ko alam kasi ngayon kung saan ako mapapatpad eh, pero bahala na kung saan na lang datnan. Pero Sob, kung pupuntahan mo man lang ako, nandun lang ako sa Baluarte ni Jello kung saan namin siya pinagtitripan dati. Kaya guys, i-mention kay Sob kung sa tingin Siya nyo pa talaga ni pupunta Sob ko sa'yo. pang makabalik, pusuan nyo to guys. Pero kung sa tingin nyo wala na talaga hindi na ako makabalik eh. Huwag nyo na lang ako tawanan guys. So yun lang guys. Nakaka-stress ka, Ares. Anak ng tukakong ka, oo. So, yun po mga boss. No? In fairness naman dito kay Ares, nakakaawa naman talaga siya kahit papano dahil wala nga siyang pupuntahan. Hindi niya alam kung anong gagawin niya sa buhay niya, no? Pero kasi totoo lahat ng sinabi ni Libagski rito tsaka ni Kuya Enzay. Kumbaga parang nagte-take advantage lang siya, no? Kumbaga opportunista ang datingan mo rito, Ares eh. Kasi isipin mo kung di pa sasabihin ni 150 sa'yo, wala kang gagawin. Kumbaga nag-aantay ka lang na siya yung mag-approach sa'yo na ikaw yung may kasalanan, pre. Ikaw yung nanggago, ikaw yung tumarantado sa mga tao, tapos ngayon, inaantay mo lang yung video or yung vlog ni Sob na isang sorry mo lang, magiging okay lahat. Hindi ganun yun, boss. Sinasabi lang niya yun, pero putyang gala, kailangan mong pagtrabahuhan yung tiwala na bigay niya sa'yo ulit na pilit mong sinisira. Ito naman si 150, pilit niyang binubuo yung pagkatao mo. Ewan ko ba sa'yo, Ares, apakagulo ng utak mo. Diyos ko, ilang taong ka na, hindi ka na pabata, pre. So yun na nga po mga bossing, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta at maraming salamat sa lahat ng tumapos ng video na to. At huwag nyo kakalimutan, mag-like, follow, and share ng ating video. Paalam. Cert TV out.